Higit 8,000. Ganito karami ang bilang ng mga out-of-school youth sa 5 bayan at isang lungsod sa probinsya ng Pangasinan sa pag-aaral ng Provincial Social Welfare and Development. Sa bilang na ito, pumangalawa ang bayan ng Umingan sa may pinakamaraming bilang ng out-of-school youth na umabot sa 1,707. Ang mga ito, inspirasyon ng First Spouses League sa paglulunsad ng Project Tawiran, pamanang kaalaman para sa magandang kinabukasan. Ngayon naman po, ito'y para sa ating mga out-of-school youth, sa mga tao po na hindi marunong magbasa, sumulat, hindi nagkaroon ng pagkakataon para sa edukasyon. Ito naman po, tayo na po ang lalapit sa kanila para sa kanilang kinabukasan. Bibigyan po natin sila ng pag-asa. At nito lamang Sabado, March 7, inilunsad na ang programa sa bayan ng Umingan. Dala rito ng First Spouses League ang mga kagamitan gaya ng mga school supplies at reading materials. Bukod sa pagkatuto ng mabuting asal, target din ng programa na maisulong ang functional literacy ng mga ito. Simula pa lamang daw ito sa pag-abot ng probinsya sa mga out-of-school youth sa March 14 at 27. Target ding mailunsad ang Project Tawiran sa bayan ng Lingayen at mga Taram. Jose Robert Inventor, RNG News.